transfer tayo ng strawberry sa i-intercrop natin sa dragon fruit. Na-realize ko parang maganda yung tubo ng strawberry dito, so experiment muna tayo. Tsaka maganda sa strawberry, madaling paramihin, hindi mo kailangan ng buto. Kusa lang siyang dadami, basta alam mo kung paano. So meron tayong link dyan kung paano paramihin yan. Isa sa mga high value crop to na hindi naman tumataas, saktong sakto ron sa intercrop natin sa ating dragon fruit. Time check, 2:00 ng hapon kasi pasok ako kanina, so ganitong oras ako pumupunta ng farm pagkatapos matulog at least ng 5 oras. Dito pa na sa farm. Morning Bonnie, morning Desai. Tuki, Ket Tuki, Ket. Babantay sa inyo, babantay yan. Yung ginawa nating bed preparation, syempre nilinis natin yung ating bed, tinanggal natin yung mga weed na possible na tumubo. So ayan yung tools natin na ginagamit natin. So yan tools niyan DIY lang yan. Yung tools niyan ay yung dulo niyan ay yung lumang blade ng grass cutter, tapos nilagyan natin ng handle para siya yung maging pang natin, tanggal ng weed. So ginagamit natin yan dito sa farm, lalo na pagka yung mga malalapit na sa poste, yung mga damo, yan ang gamit natin para hindi tamaan yung ating dragon fruit o yung mga halaman natin. Tapos after nyan, bubungkalin natin yung bed natin, yung line, gamit tong pala lang. Kailangan medyo iangat natin yung bed natin, kaya natin ginagawa to para mas mataas yung bed nung grass, mas mataas yung bed nung ating strawberry. So ginawa rin natin yan sa dragon fruit natin para hindi sila malunod sa ulan o sa tubig, kasi maulan dito sa Lokban. So ganun din yung gagawin natin dito sa strawberry, no? After nating hukayin, syempre ilulus natin yung mga lupa na yan. Kung makikita nyo, ang daming organic matter, may mga bulate rin. Ibig sabihin yan, sign yan na healthy yung soil natin, mataba, at hindi tayo gumagamit dito ng anumang klaseng gamot o fertilizer na makasasama sa atin. Tapos after natin mabungkal, imimix natin yung na-harvest nating vermicast. Ayun yung na-harvest natin doon sa aking vermicompost. So ito yung link kung paano gumawa ng DIY worm bin. So saka yung ating compost bin, ito rin kung paano natin i-maintain. Andyan yung link. So after natin i-harvest yun, dito natin ginagamit sa ating farm. So after natin i-mix yan, syempre aalisin natin tong strawberry sa kanyang lalagyan. Make sure na hindi masisira yung kanyang ugat sa ilalim pag ita-transfer natin, at aalisin natin dito sa plastic na to. Make sure na hindi masisira yung ugat niya para hindi siya may stress. So para ilang days lang yung recovery niya at mabubuhay na siya after ng transplant.
Ang ginagawa ko ngayon pinakalat ko sa farm yung mulberry. So, in time, pag may mga bisita na, pagka may mga nakats ng bunga sa mulberry, pwede na pirasin. So ngayon, ginagawa ko yung mga bakanting area na dapat may poste ng dragon fruit. Pero hindi muna namin nilagyan kasi pag sinilip mo sa taas, may nyug. So, mas nakakapanghinayang naman kung poste ng dragon fruit yung mabagsakan at masira lang. So yung mulberry kasi madali namang maparami to by cuttings. Tsaka kahit mabagsakan siya, hindi mo nakapanghinayang kasi mabilis makarecover. Hindi katulad ng semento, diba, pag nadurog yan, mahal. 500 na naman. Tapos, yung time para makarecover yung cuttings ng dragon fruit. Ito namang mulberry, gusto naman nila na napuprune sila. So, every time na mababagsakan ng kayakas ng nyug, pag naputol yung sanga niya, okay lang. Kasi doon maraming sisibol na talbos. So ngayon, pag nag-transplant tayo, ito yung topsoil. So usually, bago ako magsimula ng hukay, kinukuha ko na yung topsoil, inihiwalay ko na. Kasi diyan yung mas maraming organic matter. Kasi yan yung ibabalik natin na unang lupa sa ilalim. Para may pagkain na agad yung ating ito transfer na mulberry. So, gagawin natin, babalik natin yung topsoil. Kasi nandyan yung mga organic matter na kailangan natin. Ito rin yung mga ipot. Ipot ng manok. Ilagay ko sa ibabaw. Ilagay natin sa ilalim. Dapat hindi natin masira yung lupa niya.
Ito yung sinasabi ko sa inyong sample ng pag-intercrop natin. So dito, intercrop natin yung luya. Pero ang ginawa ko for now, nilagay ko muna sa ganyang lalagyan. Ang iniisip ko kasi is para mas madali silang i-harvest at madali silang makita. Pero sooner, pagka mas nakokontrol ko na yung weed, yung mga damo dito, ida-direct na natin yung next batch niyan. Kasi yung mga aanihin na yan, ang gagawin ko dyan, sila na yung gagawin nating pang pinaka mother natin, yung magiging bunga niyan. So sa isang pot, ma-harvest natin dyan is possibility na kalahating kilo o 1 kilo. So ayun yung ikakalat natin, intercrop dyan. So ang approach natin dito siya sa lining na yan kasi hindi naman siya tumataas. So tapos fairly shaded siya ng ating dragon fruit. So ang overhead natin ay yung dragon fruit. Kasi eto, ayoko sanang maglagay dito ng maliliit na intercrop. Ang ilalagay natin dito sa malalaki na gap na to, 2.5 to 2.5 meters yung gap, dito ay 2 meters lang. Yung mga malalaki, pwedeng kamoting kahoy or papaya. Ito kasi mga ganyan. Ito kasi hindi kailangan gaan ng malaking space to. Tapos hindi siya aabot sa taas ng dragon fruit. Madaling mag-maintain. Ganito yung ginawa natin sa strawberry natin. So ayan, kakatapos lang natin tanim yung strawberry natin. Direct seeding natin siya, direct natin siya sa lupa. Makita nyo, ang ginawa natin gumawa tayo ng bed sa yung direction na yan. So yan, experiment pa lang. Marami pa tayong mga runners doon na itatanim dito. Itinanim na, napili ko kasi ang strawberry kasi high value crop siya, tapos mukha siyang madaling paramihin dahil true ano lang, runners lang. So tulad yan, itong transplant natin, may runner yan, yung magiging pangatlo siya dyan sa pagitan yan. Ito, walang runner ako nakita, kaya tatlo nilagay ko dyan. Yan yung tatlo pa natin. So in the future, titingnan natin yung magiging ano nila dyan, yung magiging titingnan natin yung magiging ano nila, condition nila dyan, kung magiging productive ba sila at kung mamamatay ba sila. Experiment lang yan. So hindi lang strawberry yung transplant natin, nag-transfer na rin tayo ng ating mga mulberry tsaka yung fig tree natin. So dito kasi hangga't maaari dinadamihan ko yung tanim ng kung ano-ano. So para in the future, pag may tinanim, di ba, may aanihin. So yun lang, maraming salamat. Like and subscribe.